Ka-live tayo. G-Credit. Bilis na biram ng hanggang 50,000 pesos instant credit. Or with Gcash. Ka namin. Dapat nag-hide ka pa yung store ka naka-live. Nag-hide. Hi! Yellow ice. Ibukaya ka mga manok. It's too much. Ay, baby. Parang malabo yung camera. May duwang manok. Cute. Hindi po. Sir Brochito, hindi. Channel Miguel shout out. Marami po kasi kaming manok sa paligid. Ano yan? Nangingitlog. Shout out po, Sir Brochito. And dadaan, Sir Brochito, makita mo Sir Brochito.
Makita mo sa live, ayan, yung kulay puti maingay. Ayan, dumaan. Ano po yan? I love you to. Nangingitlog po yan. Nangingitlog. Nangingitlog po yan, Sir Bruchito Yamanok. Love you to po. Miss you, Sir Bruchito Channel. Maingay po talaga yung mga manok dito. Kasi mostly, nangingitlog. Kaya maingay. Gusto mo ba ng manok, Sir Bruchito? Kaya madaming yung sound na yan. Okay lang ba yan, Sir Bruchito? Hindi naman yan, baby, manok yan eh. Ayan, shout out, everyone. For watching, mega love shout out. Maingay po talaga yung manok sa ating bakuran, mga lalabs. Kita nyo, mga lalabs? Ang dami po talagang manok namin. Ang daming manok po, mga lalabs. Mga lalabs, Sir Bruchito. Medyo umaaraw na po kasi kagabi maulan. Umulan kagabi.